ah. Parang ayaw na gumalaw, boss. Wala na talaga. Dito na tayo babawi. Ang laki ah. Babawi. Ayun na. Ah, bawi nga pre. Patay. Stick ang kinagat. Parehong stick. Parehas sa ataw. Ataw. Ay, takbo. Yan. Ay, tingnan mo. Yan mga kaji, Gagang Vlogs. Pakita mo bro, pakita mo muna. Turuan nyo muna. Ha? Turuan nyo muna. Oo, hindi, pakita mo muna boss, pakita mo boss. Sinasabi si Kasapot. Ay, kaya sabi si Kasapot Yes. dito eh. So ito gagamba namin, gagamba pa rin. So hindi nagbabago, gagamba pa rin. No? Yan. Si Gagang Vlogs to, asa tulungan din natin. Ito yung sa atin naman mga kaji, yung kulay pula. Mga TM size lang to. Medyo maliliit talaga. Katuwaan lang dahil talo kami. Wala Oo, kami yan. magagawa, talo Pag kami. mga talunan po, dito muna sa Step aside. Talo kasi kami. Bala kayo dyan. Sabi ko nga sa inyo, pag talo tayo, maglalaro na lang kaming gagamba. Akala ko ba iinom na tayo? Wala pa eh, wala pang patak-patak. Ay. Kaya dito natin yan, tapat natin dito. Up. Uy, gising ka. Naku, parang ang taba pre ah, parang taba ng pa, biglang napansin ko ah. Ay, wala. Napwersa niya pre. Wala. Napwersa niya. Wala akong pala. Yung nag-stamina naman, sir. Stamina sir. Stamina sir. Stamina naman. Patay ka. Wala Hadukin. nga, nag-double, triple na. Nag-triple time na Nag-120 yung takbo ng gagamba ni ano? Stamina. Takbo ng gagamba ni ano? Stamina. Ay, wala na. Wala talaga boss. Wala. Pagbigyan mo nga ako sir, labasan mo ng Yan, ano to, salmon, good size, salmon. good size. Good size. Malaki. Oh, So, post muna namin. Hindi, diretso na to. Maglabas ka na ng malaki mo dyan, boss. Subukan nga natin. Labasan mo ng malaki to. Para mabatak siya mga Aji. Ito, mga luma kasing gagamba natin to. Napapansin nyo, medyo luma na talaga. Labasan mo sa Gagang Vlogs. Yun, dapat pala yan, nilabas mo na, boss. Ito, luma na rin to mga kabangaw. Yan, sunod natin to. Oo nga, medyo So, luma ayan. na. Parang ayaw na gumalaw, boss, ah. Parang ayaw na gumalaw, boss. Wala na talaga. Feeding time po ang nangyari. Naku! Uy! Oh, bumilis bigla. Bumilis bigla. So, Bumilis wala bigla. na. Hindi ko nilalaban to. Baka matuluyan pa. No? Nakakaawa na yun. Matanda pa sa lolo mo to eh. Labas na yung katawan. Kasi maglabas siya ng malaki, naglabas din ng TM size pa rin. Ito yung sa atin, nangagat na talaga. Gutom Wala na na, gutom, galit na. Galit. Sabi ko na to, nakita niyo naman. No? So Yeah. talo tayo kay Gaji. As always. Hindi mata. Hindi, supportan natin na Gagang Vlogs po. Masayang content. Panoorin din sana natin. And sa lahat po ng spider content creator po, mga kasama natin nagbablog din. God bless sa inyong lahat. Tuloy nyo lang. Ayun. Bahala pa unti-unti mga Aji. Bahala pa unti-unti. Basta we progress po. Yun lang. God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. Ayun. Nabinte pa may ring light. Oo, pero di abot dito yun. Yan, yan, nakita nyo naman ito mga Aji. Yan dumali sa atin, si Albia. 4-6 tayo dito. Gusto kong bawian sana to. Sana makabawi tayo. At sa mga nagbablog pala ng gagamba, abangan nyo si Kadagit pasok na sa finals. Kalaban niya ata si Gagamballs or si... Nalimutan ko talaga. TV, anong TV yun? Nalimutan ko lagi. Ako nga rin eh. Sino? Justin King TV. Si Justin King TV mga G. Boss, pakita mo na Albia, Sa Kaumis. atin mga umis, kulay pulo. Yan, ang ganda. Ito sa atin yung nilaban natin kay Kadagit, saka nilaban ko kay Lakwatsa TV. Game natin agad boss, pass game tayo. Dito na tayo babawi. Ang laki ah. Wala ka! Ang laki ah. Yun lang. Uy, ang ganda. Pumapalag yung kaibigan pa rin. Pumapalag. Yun na, bumalik na yung atin. Takbo na. Pinutol talaga. Takbo na yun sa akin. 1-0.
Parang makangayaw na yung sa akin ah. Ang lakas. Pero grabe. Papalag pa rin. Pamigalan sa'yo, boss. Lakas talaga pamigalang na ito. Ang lakas. Sige, sige, sige. Ang lakas. Piga, palakas pamigaan. Lakas pamigaan talaga. Pigaan talaga lamang to. Ang lakas. Krusado, krusado. Iba yung kapit kasi nito mga kaji, kasi isang linggo walang laban to. Puro pa araw lagi, puro pakain, tapos 2 araw ginutom mga kaji. Kumunat wala, tinuro. Kumunat kasi to mga kaji, tapos patakam lagi sa gagamba. Sabi natin to, siya naman kumursunada mga kaji. Yung ilalabas niya yun, ako naman tatapat. Yun, ka-homies. Sa lahat ng mga kaji, sana supportahan natin. Sa nagbablog ng gagamba. Yan, mga pin, mga kaji. Pin ng talunan. Parehas kami talo. Oh, Balitan ngayon. laro ah. Ito mga kaji napakita ko lang mga kaibigan natin. Yan. Talunan din yan. Mga talunan din, mga talunan. Sap mga talunan. Sap! Ito, maraming gagamba, no? Ganun talaga mga kaji. Talo tayo. Hindi nga kay Happy, mabilitawan ko eh. Malaki. Nilalaban ko kayo, ano? Sarap tong gagamba na to, maganda, maganda. Sige, sige, tayo naman tayo. Sige, boss. Good size, boss, no? Good size, good size. Pampito ka na. Good size, good size. May ganun talagang gagamba, pre. Matibay talaga. Dito ako bumabawi sa kanila, Kaji. Mga kaji, pangalawang laban. Albia po. Bawi, bawi. Bawi. Talo pa sa tournament, talo pa sa kulab. Hindi yan. Nakakulab ko na rin ata lahat mga kaji. Si Canegro na lang. Hindi ko alam kung may gagamba pa ako para kay Canegro. Malalaman natin mga kaji. Okay, game natin, boss. Okay, game na, boss. Makabawi. Game natin ka makabawi. Ayun na. Bawi nga pre. Patay, Parehong stick ang kinagat. parehong stick. Parehas sa ito, oh. Ataw. Ay, takbo. Ay, dito na nako, yan. si Raulo. Yan, Wala mga kaji. Sa stick eh. Yan, Wala nalito na. na. Akala niya kasi kalaban niya yung stick mga kaji. Yan, very good. Inasawa yung stick talaga. Yun. Wala to. Tapos na to. Ay, nakawala pa. Inasawa ng gagamba. Yun, Stick ulit. stick ulit. Usang ina si Raulong Yan, gagamba. pinuta pa niyan, sir. Stick ulit. Yan, Pangatlong sige. kagat sa stick ulit mga kaji. Patay ka, malikodan pa ako. Yan. Puro stick kasi ang Ang kinakagat ganda ng gagamba laban, na. ang tibay. Pero nakagat pa sa maganda akin. talaga mga kaji. Magandang laban. Nakagat pa, boss. Nakagat pa yung sa'yo, boss. Pero wala. Ang tindi. Puro stick ang kinagat. Ay, sorry. Nadadala na tayo. Nagaganda na ako sa laban. Nanonood na lang ako eh. Yan, biluta mo na Wala. yan. Finish na. Yan, nakachamba. Ang ganda ng laban mga kaji. Kachamba, nakakawala pa, boss. Kumakagat pa yung sa'yo. May bilot pa yung sa'yo, boss. Ang kapal na mukha. Bumibilot May bilot pa. pa yung sa'yo, boss. Tumabla lang siya mga kaji. Masaya na ako. Yun lang, tumabla lang Patay, siya. manghina yung sa akin. Parang tatabla to. Kahit Nakagat puro pa sa stick. puwet. Ako, kagatin mo rin. Kagatin Kagatin yun, mo. sir. At patay sa akin pa yung kinagat sa paa. bibilutan. Naku ka. Wala ka. Naku, naku, parang may nakikita akong masostroke ah. Parang may nakikita akong may stroke. Parang may nakikita akong may stroke. Ang ganda, boss. Naku. Sa akin pa yung talo. Naku. Naku. Nakagat pa yung sa akin. Wala, natalo pa ako, boss. Agkatin mo na. Wala na. Bitawan. Nanghina na yung Pareho sa na akin. ginawa ka, G. Ang ganda. Parang ang ganda ng laban ah. Solid. Solid pre, solid. Napakagandang laban. So, kitang-kita eh. Ore, tabla. Nanghina na dalawa eh. Nakagat ba yung sa'yo, boss? Pero ito mga kadis, sa tagal namin naglalaban ng gagamba. Ngayon lang ako napabilib ulit dito. Solid, ang ganda. Ang ganda talaga. Comeback boss, comeback. Uy, parang sinisip. Ay, hindi. Tablayin na natin, tabla. Hindi na gumagalaw, dalawa. Parehong patay. Uy, gugulo pa. Pero wala ito mga kadis, tablayin na natin to. Ang mahalaga doon, yung parehong gagamba, nagpakita na napakagandang laban. Naunahan yung sa atin sa likod, ilang beses sinakmal na sa likod mga kaji. Pero yung puso na ito matindi. Tumabla talaga. Pusong saging. Yun, pre, parang gusto pa kagatin ah. Huwag na. Pinag-iwalay ko kasi boss eh. Baka maano kayo yung tag dito, matulad sa akin. Strike. Pero ang tindi boss, kung... Ganda. Nako, ang ganda pre.
Okay.